Ito lang yung sahod na binibigay mo sa akin. Talagang kaya ko. Baon pa ng mga bata, pambayad pa ng ilaw, pagkain pa ng... Ba't di ka kasi umanap ng paraan? Mag-sideline ka. Alam mo naman ang dami natin anak. O ano, aalis ka na naman. Yan naman lagi mong ginagawa eh. Kung subukan ko kaya. Anong oras na? Wala pa rin yung kuya nyo? Ay, naku. Anong oras na? Bakit ngayon ka lang? Ano ba? Kagaya ka rin ng tatay mo. Tinatalikuran niyo ako pag nakausap kayo. Galing ka naman sa simbahan, no? Di ba alam mo ng oras na? Yung misa, 1 oras lang, pero ikaw, umaabot ka ng hating gabi? Eh, nasa naman kaya itong anak ko? Magkagabi na. Dito na naman sa simbahan. Ay, yung mama ni Bebe. Kuya, Kasama niya sa ayun. Limus natin. ay, yun na yung niya. Be, nakita ko si mama mo. Parang galit na galit. Alam mo ay mama. Go. Janelle, matagal pa ba to? Janelle, matagal pa ba to? Natatain na ako. Lagi mong ginagawa